Oy, say ayo dia. Welcome to Bisaya in Japan. Himihimo tag video kay sunod-sunod sa uso karon kay baka daghan kay nag-video. Tanan nato kung pila ba makuhang kwarta ning YouTube. Okay. So sa atong first video is about Gundam Converge. If you don't know, mo ni sila ang murag kit pero kuno siya made of rubber na plastic mambot si rubber or plastic pero gahi siya niya humok. I mean gahi dili maguba pero humok inig assemble kana. Okay, so today atong i-review una one of my favorite suits, ang red frame astray and ang blue frame astray. Nara both nila kay fully loaded. Ambot sa akong choice kay red mo akong favorite color, so ganahan ko sa red frame plus sa iyang katana murag samurai ba. Pero ang blue frame di sad bati. Kita ka na murag war machine na daghang missile skilled na pa bazooka. Nga atay sa usag review. Wait sa. Okay. Una na tong i-review kay ang red frame astray with the flight unit. Atong first jud man notice is the long katana na siyang side. And then, if you know, kasagarang astray ay standard na pusil kanang beam rifle o ang shield. Ang nakalahira niya kay naman siya flight unit. Tanawa. Siyang luyo. And then, kung may check gi-full ang yang murag standard na backpack same sa mga MG or RG pwede mahipos butang diha i-attach red frame. Ang kauban niya na set is kani katana pwede magamit sa right hand. Nice. Pagkapin niya. Ang kanisad kay sa ni left hand. Then kanisad kaning murag nice na bim mana siya. Again ang red frame. Okay, so next natong tanawon is the blue frame. Murag army. Nawa. Na missile launcher sa shoulder. Napa just duha ka legs. Kinsay musukol ani. Nya bazooka. Makita nimo na nasa siya murag shield o beam rifle na standard gyapon. Ang kuyo gani na set Kinesia is extra pair of hands. Kana nasa left kay pwede i-attach sa right arm para pwede siya magunit sa kanang bazooka. And then standard na right left hand og yung backpack. Again blue frame. Okay. Alright guys, short video na ni. Practice. So, one first video, Bisaya in Japan. Sige. Out. Kay mukaon na kong dinner. Good kong nagay ko. Ciao. Bye-bye.